Magandang araw mga kasagpi. Meron tayo ditong Nissan Pathfinder R52 V6 engine. So magpapalit tayo ng tensioner at saka belt nito. So bali ito yung kanyang tensioner. Tanggalin natin yan at palitan natin ng bagong tensioner. So bali ito yung ating ipapalit. So ito yung bagong tensioner natin na ikakabit. Ito, tanggalin muna natin tong side cover na ito. Bali meron siyang apat na fastener, apat na clips. Then tanggalin natin yung belt. Then pagkatapos isunod na natin tanggalin yung dalawang 13mm na bolt ng holder ng tensioner.